Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, today's vlog po, mag-unboxing po tayo ng mga ayan, mga kitchenware, mga nabili ko po. Not so pricey, pero maganda naman po. Magandang mga quality. Ayan, first, ito yung, ang brand is Magnus. Pan, baking pan siya, dalawa. Nag-bake po. Ito. Pwede itong pang cake. 2 pieces na siya. Ito ay juicer. Magnus juice extraction. Buksan natin. Ayan. Juice extraction. Magnus din po yung tatak. Ayan. Tapos, ito naman po yung mga pang cookware, pang ipit, pang nag-fry. Sultam naman po yung nag-prito. And then, mayroon din pong set ng knife. Ayan. Para naman pag naghiwa ng mga sibuyas, bawang, maganda po yung gagamitin. Kasi maganda pag nagluto, tas maganda rin yung mga gamit. Ito, set na po siya. May nakalaki. May scissor po, tapos may peeler din. Ayan. Ito yung peeler. May scissor din po dito sa loob. Ayan, sa loob. Tapos 3 na malalaki, isang maliit. Ayan po, set of knives. Ayan. And then, meron tayong sangkalan. Ayan. May maliit, tsaka may malaki. Meron siyang frame, maliit na knife din. Tapos, nakyutan lang din ako, nakabili ako ng sukatan pag kunwari nag-bake ka. May mga nakalagay ko kasi dyan na specific na grams, ganyan, cups, ml. So, ayan. Tapos, meron din tayong gadgaran. Naaman ko yung tatak. May maliit na malaki, tapos meron din mga cute. Guys, thank you for watching my video. Sa mga nag-subscribe, sana marami pa kayo mag-subscribe. At saka ito po yung gloves, microfiber gloves. Pag nagluto, mainit yung pwedeng gamitin. Meron din akong nabiling nagayon sa table. Wood siya. Super cute. Ayan. Pag nilagay sa table yung kanin, ulam, ganyan. Ito siya. Malaki siya. Dalawang maliit. Ayan. Gusto ko pang bumili ulit pag nakapunta ako ulit. And then ito, last one, may yung lagayan po ng tissue roll holder. Sa natin yung mga itsura. Stand.
siguro ganito siya. May tatanggaling screw doon. Tapos ano dito. Ayan. Para po mag-stand siyang ganyan. So ayan yung tissue holder. Pag naglagay din sa kitchen. So ayan guys ang aking unboxing ng mga konting nabili ko. Mga kitchen utensils. So, meron pa akong nabili doon ng mga rugs kasi nakalagay na po ito. Hindi ko na mailabas. So, ayan guys. Thank you for watching. And po sa mga ka-Seward family, shout out to everyone. And sa mga kapamilya, kapuso dyan. Ayan. Magsha-shoutout ulit tayo sa mga dumalaw sa aking channel. Ayan guys. Shoutout po kay Larry De Rojas, kay Alfredo Rodriguez. Thank you. Kay Aini TV, kay Buhay ni Tiro, Master JR, it's me, Brian. Ayan. Thank you guys sa pagdalaw at pagnood ng ating mga videos. So, salamat guys. Ayan, na-enjoy, natutuwa lang kasi akong mamili ng mga gamit sa bahay. So, next vlog, if meron na naman akong mabili, mag-unboxing na naman tayo. Thank you guys for watching and God bless us all. Keep safe. Be careful pa rin sa paglabas, magmask dahil hindi pa rin po okay sa labas. We don't know kung sino po yung nakakasalamuhan natin. Ayan. So thank you guys. God bless us all. Bye bye.